Pag green na siya, yan, okay na siya. Ayan, simple lang, di ba? Ayan. Welcome po sa aking channel. Ngayon po, tuturuan ko kayo kung paano mapasarap ang simpleng soju. So, kailangan lang po natin ng soju, Sprite, at saka melon. At saka yung isang klase naman, sa halip na melon ay meron tayong Yakult. So, mag-start po tayo sa melon muna. So, 1 cup ng soju. And then, kayo nang bahalang mag-adjust sa Sprite. Kung gusto nyo ng mas matamis, mas madami, sa mga mahilig naman sa alcohol, pwede nang laklakin nyo na lang. It's okay. Then, melona. Talagay yung melona. So, hahayaan mo lang siyang matunaw. Yan. Ayan. Sa gustong matamis, gusto nyong ubusin, pwede. O kaya sa iba, pwede naman kalahati. Kalahati lang. Yan. Para mas makulay siya, hayaan lang siya. Pwede. Ayan. Kanti pa, para mas green at mas mabango. Ayan siya. Pag green na siya, yan, okay na siya. Ayan, simple lang, di ba? Ayan. Ngayon naman po, ayan. Hahaluin natin yung with Yakult. So, isang cup uli ng soju. Kalahati nito. Pero sa mga mahilig, pwedeng isang cup rin. Sa mahilig na matamis. And then, kalahating Yakult. Ayan, ganyan lang siya. Simple. And then, ice. Ayan, okay na siya. And then, sa mga mahihilig talaga sa madamihan o sa mga party-party, pwedeng isa nito, kalahati nito, at saka 3 pirasong. So, enjoy guys! Tikman natin, lagyan natin ng ice para mas masarap siya. Cheers! Okay naman siya. Crystal, let's drink. Yeah, cheers! Cheers! May additional. She's only drinking Yakult. Sarap. Yeah. Is this how you drink your cocktail? It's really good. Wow. Wow. I really love this one.